Check natin, RTX voice. Check natin. Sound effects na yan, guys. Try natin. Lapag lang natin dito sa lamesa. Ayos ba? Okay, iyan na natin. Check natin kung ano yung difference. Check natin. Ayan. Eto, todo na yung noise cancellation. Tingnan natin kung ano yung difference. Wala. Tanggalin natin, ha? Yan, walang noise cancellation to, guys. So, I'm using BM800 condenser mic. Ano to? Napaka-notorious nito para mag-pick up ng background noise. Talagang malakas siyang makakuha ng mga noise ng aso, sasakyan. Lalo na itong manok. Try natin noise cancellation ulit. Ayan, naka-noise cancellation na tayo. I'm not sure kung napipick up pa siya. Yan. Wala. Hindi niya naririnig, no? Tanggalin natin, Tanggalin natin. I'm not sure kung napipick up siya, guys. So, yun na yun, guys. Just a quick demo for you. Ang gamit ko is GTX 1050 Ti. Hindi to RTX card, guys. But first, if you're using RTX cards, naka-default na to. Ready na yung cards nyo ma-installan ng NVIDIA RTX Voice. Ito, free lang to software na to. Madadownload nyo to. I-google nyo lang or mag-surf kayo papunta sa NVIDIA official website. Very easy, guys. Double click, install, yes, yes, yes. Tapos ano yun. Now, if you're asking, katulad ko, GTX card din yung gamit ko. Jomak, kung paano ko ma-install yan. Separate video na lang, guys, kasi quick demo lang to. So, ngayon, pero basically may papalitan ko kayo sa parang pinaka software. Gagawin ko ng tutorial na, okay, mag-alala. So, that's it. Thank you for watching and see you on the next one.